iniwan, Eric. Eric, oh, giliw ko. Kaya kong iwan si Edmond para sa'yo. Miss ko na mga yakap mo, Eric. Yo, what's up? Kumusta mga kaaning? Welcome back to our YouTube channel. Hala, na-miss ko to. Mga kaaning, na-miss ko kayong lahat. Na-miss ko kayo. Ilang days kaming hindi nakapag-vlog dahil nga sa mga iilan na dahilan. Pero mostly about health. Ang nangyari kasi ganito. Una, na-confine si papa ko sa hospital. Hanggang ngayon, nandoon pa rin sila. Dialysis patient si papa ko. Nagda-dialysis siya twice a week doon ngayon. Bumaba kasi yung dugo niya. Naging anemic siya. Ang sabi ng doktor niya, kailangan na daw namin siyang dalhin sa hospital para masalinan ng dugo at hindi na sobrang bumaba pa yung hemoglobin niya. Kung nandun sila ngayon, hanggang ngayon, kasama niya si mama. Binabantayan siya ni mama sa hospital. Siyempre, ayaw naman namin na mag-isa si papa. Kaming tatlong magkapatid lang dito sa bahay. Ako yung panganay, ako yung kumikilos ngayon. Kaya hindi muna ako makakaalis. Hindi ako makapunta kina Boss Edmond para makapag-vlog. Kaya today, dito tayo sa bahay mag-vlog. At dahil okay na rin naman yung sikmura ko, yun pa, isa pa pala yun mga kaaning, no? Sinumpong yung pagiging acidic ko. Kung naalala nyo, doon sa last vlog namin ni Boss Edmond na yung pintain ng kalabaw prank, masakit na yung sikmura ko doon eh. Iniinda ko na yung sikmura ko doon na nararamdaman ko na siya, nag-i-start na siya at hanggang tumagal ng ilang araw, yun nga 5 days na. Kaya ngayong umokay na tayo, pumunta siya dito, siya yung pumunta sa bahay. Para dito kami mag-vlog para matuloy na namin yung vlog namin at alam naman namin na miss na rin kami ng mga kaaning at ganun din kami sa inyo. Miss na namin kayo. Kaya for today's vlog, it's time para makaganti tayo kay Boss Edmond. Kanina kasi nandito na siya. Oo, 3 PM nandito na siya, kadating lang niya. Kaso nakalimutan niya yung tripod. Ang alam niya kasing gagawin namin ngayon, yung telepathy challenge, yun dapat ang gagawin namin today. At sabi niya nga kanina sa kapatid ko na i-ready na daw niya yung ganto ganyan kasi siya yung magtatanong sa amin, yung kapatid ko, no? Pero dahil umalis siya at iniwan ng naka-charge tong camera, hindi na natin palalampasin yung pagkakataon na ito, mga kaning, no? Makakapag-intro tayo ng malaya dahil nandito tayo sa bahay at gagawin natin yung calling my ex-boyfriend's name while sleeping prank. Dahil kaming tatlo lang magkapatid dito, ilang araw nang kami lang naiiwan, matutulog kaming tatlo lang, nag-aalala si Boss Edmond sa amin. Kaya ang sabi niya, naisip niya na samahan ko kayo dyan, matulog ako dyan sa inyo para may makasama kayo at maging safe kayo lalo. Ganun. Kaya sabi ko, sige, okay lang naman. Yun nga, naisip ko na nananaginip ako about sa ex ko, tinatawag ko yung pangalan niya. Namiss ko na yung ex ko, ganyan. Ewan ko basta kung ano maisip ko, may sabihin ko na lang na miss na kita, ganyan. Ang sasabihin pala nating pangalan ng ex natin is Eric. Kaya patulong tayo. Miss na kita, Eric. Ganyan, mahal na mahal pa rin kita, Eric. Nagsisisi ako, bakit kita iniwan, Eric? Wala, natatawa ako, gago. Tapos ang mangyayari niyan, patutulungin natin siya sa lapag, mga hindi siya sa lapag, matulog siya sa lapag. Abangan nyo na lang pag nandito na si Boss Edmond, pauwi na yun, pabalik na yun dito niyan, pauwi na dito yun. Titignan natin kung anong gagawin niya pag narinig niya yung mga sinasabi ko. Ayun na guys, narinig ko na yung motor nandiyan na sa baba. Hintayin na natin siyang umakyat dito sa taas. Alright, let's go! Okay. Ito tagal mo, nag-basketball ka pa yata eh. Bago hindi siya to eh. Nag-basketball ka pa, feeling ko. Ano basketball daw? Kumuha ka lang ng tripod, tapos tagal-tagal mo. Nagbilan lang ako doon. Ano, ready ka na? Yun nga, may sasabihin sana ako. Ano? Kasi 'di ba, sabi ko naman sa'yo, medyo hindi pa masya. Okay na yung sigura ko, pero hindi pa ganun talaga ka-okay. Alam mo yun, yung nakakaramdam pa rin naman ako ng konting sakit, pero kasi pag ganun yung pagramdam ko, parang hindi ko ma-enjoy yung vlog. Tignan mo ngayon, nakakaramdam na naman ako. Tsaka mo pinukuha yung tripod. Hindi kasi, hindi ko naman alam na makakaramdam ako. Alam mo nung pag-alis mo. Nung pag-alis mo, doon ko pa lang naramdaman. Habang nakahiga ako, hinihintay kita,
nanonood ako ng mga telepathy challenge natin. Tapos bigla lang ako, akala ko nga gutom ako. So kumain ako. After kong kumain, ayun na. Wala naman ako magagawa. Alang-alang pilit natin yan. Tapos masakit pa rin sikmura mo, hindi ka mag-enjoy sa vlog natin. Hindi next time na lang. Ayun na nga, ang tagal na nga rin natin walang upload eh. Yun nga yung naaalala ko, ikaw ba? Sige kung ano naman gusto mo. Hindi, syempre kung masakit yung tiyan mo, hindi na natin pwedeng tuloy ito. Sinuha ko man din yung tripod. Pero dinala ko din yung kulambo ko. Dinala ko Alam, din. may dalang kulambo. Siyempre para baka mamaya hindi ako makatulog mamaya. Sige. Ay, pasok mo muna yan. So yun guys, tulog na sila. Kasi talagang yung ilaw. Tapos set up na natin yung camera. Eric! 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 Ba't mo ko iniwan, Eric? Eric! Eric, ko giliw ko. Eric! Kaya kong iwan si Edmond para sa'yo. Miss ko na mga yakap mo, Eric. Aray! Eric! Eric, huwag dyan! Eric, may gilitihan ko dyan! Ano ba? O, sige na nga. Ano ba? Tama na. Oh, Ha? Eric! Eric mo yung mukha mo. Huwag ka na nga sa ulan! Naisip yan eh. Alam mo, ako dapat yung nagagawa yan eh. Sa mga laging may nagngangalang Eric dyan, pasensya na kayo. Madami pa. Tingnan mo. Tingnan mo gagawin. Pag yung nagising. Mag-usap sila. Eric! Naubusan na ako ng tawa, naubusan na ako ng boses sa kaka. Eric! Kaya nga, ang klaseng tulog yan. Putik, alam niyo, kung may tulog, Natutulog ako, gago ka ba? kung may tulog mantika, mas may itutulog pa siya sa mantika. Alam mo, sa sampal mo. Hirap sa sampal. Hindi pa rin siya nagigising. Pagkita mo ngayon ko lang po. Mga kaaning, Tulog ka na. Andre yan. Na-stress na. Dali lang. Napaprank ka pa, walang yaka. Porque sa iba ito ha. Porque sa iba ito. Mga kaaning first time na natulog dito. Kahit madaling araw na mga kaaning magsha-shoutout pa rin tayo pero huwag na natin pakalakas ha, baka magising yung kapitbahay. Unang-una, shoutout kay Hannah Shin, happy birthday sa'yo.
Shout out kay Ace Lindon Salano, Ian De Leon, Tricia May Labis, Rex Sigosun, Jessam Saban, and Mark Lumbat. Maraming salamat sa patuloy na suporta niyo mga kaaning, at kung bago ka pa sa aming YouTube channel, don't forget to like, comment, share, and subscribe para palagi kayong updated sa mga videos namin. Napalakas yata yung sampal ko kay Boss Edmond, gagi. Aidan. Sandali kuha akong tubig. Wait lang, dyan lang kayo. Iniisip ko talaga yung ano. Ay, nako! Iniisip ko talaga yung ano. Ay, nako! Iniisip ko talaga yung ano. Ay, nako! Putang mo. Gago talaga. Gago. Oras na. Buti hindi pa ako umiinom ng tubig. Kasi pag umiinom ako ng tubig, babubuluhan ako. Gago ka.